bata, nandito na tayo sa harap ng Junior High School Science Laboratory at itutuloy tayo ni Ma'am Geraldine. Ayan. So, pasok po tayo para makita po natin yung mga dumating po natin mga science equipment. Nandito yung mga teachers po natin na magtuturo ng mga science natin. Ayan. So, meron po tayong dumating na astronomical telescope. Astronomical telescope. Ano yun, Sir Ricky? Astronomical telescope. Yes po. Sa astronomy, kailangan nila ng magnifying, yung tawag dito? Astronomical telescope. Advance para mas ma-magnify yung mga image sa mga distant objects. Ayan, nakaka-excite, di ba? Yes, so isa lamang po yan na dumating. So, pero actually 5 po yan. Wow, So, di isa ba? na lang po yung nakaset up ngayon, di ba? So, ito po yung isa na makakatulong para ma-experience ng mga bata na ma-enjoy talaga yung pag-aaral. Hindi lang yung more on sa teaching lang na written, di ba? So, actual po nila na magagamit. So, aside from that, syempre, meron po tayong mga microscope, pero hindi pa siya na nakaset up. Ito po sila. Ilan po yung microscope? And yung microscope po natin is 1:1 po yung sa mga bata. Kasi meron po tayong 100 pieces of compound microscope. Wow, 100 Diba? compound 100. So, microscope. ibig sabihin, hindi po sila mag-aagawan. So, ibig sabihin, isang bata is may experience po nila na makawakan 1:1 na. So, isang bata, isang microscope. So, at least yung learning, hindi lang basta-basta naririnig. At pero, ang maganda kasi doon is na-experience nila po yun. Ayan. So, aside from that, diba, meron pa tayong mga yes, hindi ko kasi mabilang, di ba? So, aside dun sa astronomy and then sa physics, meron din po sa akin yung mga modules po natin o yung mga structure na ginagamit pag nagbaban. Pero, nandiyan parang kasi sila. So, aside from that, meron din po tayong celestial globe, di ba? So, may experience po nilang makita po yun, di ba? Kahawakan yung model, di ba? Hindi lang talaga, iniisip lang o inimagine. Pero, makikita po nila using po ng yung ating diagram. Yes, ma'am. So, And in that way, ang learning ay mas magiging effective, di ba, ma'am? Yes po. Yes. How about Ma'am Giselle? Ma'am Giselle. Ano masasabi mo, Ma'am Giselle? I-sharing Ma'am Giselle, may babahagi ko ba, Ma'am Giselle? Tungkol sa mga bagay dito natin? Marami tayong mga Ayan. gamit Pakita mo sa kay Ma'am Giselle. physics, mga pwedeng gamitin ng mga students natin. Ayun, nandun na sila naka-display. Maglalabas ba ako? Kunyari lang sa. Kumuha na yung Ano pa gagawa sila ng Ayun, mag-explain sa wiki. Gagawa sila ng mga simple circuit. ito, mga Simple circuit. Battery holder. Okay, sir. lenses. Meron tayong Okay. mga lenses pang-experiment Yes. para actual na makita yung image sa convex, sa concave. Meron din Mga detachable na model ng human anatomy. Ayan. Talagang may enjoy nila yung pag-aaral ng science. So kung dati yung mga ganito na mga mirror is drawing pa lang, ngayon na-experience na po nila in reality. Yes, ma'am. Are there any more messages, ma'am, para sa ating mga incoming UIS students? So yung sa mga incoming na mga estudyante na gusto talaga na ma-experience yung happy learning talaga, di ba? Na ma-experience yung reality na hindi lang basta-basta na sinusulat at gusto nila is ma-experience, makita at ma-enjoy talaga, ini-encourage po namin kayo na dito nyo matatagpuan talaga sa loob ng UIS yung happy learning environment na matatawag. So yun lamang po. Yes, ma'am. Maraming salamat po. Dr. Geraldine Carinio. Maraming salamat po. There you have it, ladies and gentlemen. Another first from Uis-Jhs Science Lab School. Sulong Edo Kalidad!